Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo po ay nakikinig sa programang Radyo EMI, Facebook Live, Tinig ng Biyaya ng Diyos, sa paglilingkod ng Emmanuel Ministry Institute. Ako po si Bishop Emi, ang inyong tagapagturo. Kasama ko po si Pastora Jo Domingo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Para po sa inyong mga kahilingan sa panalangin, mari po kayong mag-comment o mag-PM dito sa EMI Facebook. Kagalakan po naming may panalangin ang inyong mga kahilingan. Bago po tayo magpatuloy, narito po si Bishop Emi para sa isang paanyaya. Malugod po namin kayong inaanyayahan na mag-aral sa Emmanuel Ministry Institute para sa mga programa ng pag-aaral, Certificate in Home Bible Study, Certificate in Church Ministry, Diploma in Biblical Studies, Associate in Ministry, Bachelor of Ministry, Certificate in Master Studies, Master in Applied Church Ministry, Pastor's Academy. Ang pag-aaral sa EMI ay libre o tuition-free. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin po ang aming website www.emi.ph o mag-comment o kaya'y mag-PM dito lang sa EMI Facebook. Samahan po ninyo kami sa umagang ito sa pag-aaral ng Salita ng Diyos. Muli, narito ang ating tagapagturo, ang Direktor ng Emmanuel Ministry Institute, Bishop Emi. Mga kapatid, may mga Kristiyano sa panahon natin, yun ang mentality. Makarating lang, okay na. Doon po sa business class, nakakaunat ang paa mo. Nakaka-recline ka. Yung sandalan doon, may pipindutin ka, minamasahe yung lihod mo. Doon po sa economy class, dadaan ang stewardess, tatanungin ka kung gusto mo ng noodles, may bayad pa. Doon po sa business class, ang ibibigay sa'yo steak na may pasta, hindi ho noodle. Pasta, steak, a la pobre. Pagka gusto mong matulog, i-recline. Gusto mong manood ng TV, hilahin mo, may sarili kang TV. Pag nagiginaw ka, may kumot. Ang tanong, parehas ba makakarating? Yes! Yung isa, makakarating masakit ang tuhod. Yung isa, makakarating na nakangiti. Bakit? Hindi po parehas ang kanilang ticket. Pero parehas ang kanilang eroplano. Gusto na lang ni Satanas sa atin, makarating na lang tayo, wala na kasi siyang magagawa, nakasakay na tayo sa eroplano. Pero kung mapipigilan niyang huwag mong mabasa yung nilalaman ng ticket mo, okay na sa kanya, sapagkat hindi na niya mapipigilan ang pagpunta mo sa langit. Kaya hanggat maaari, ayaw niyang bumili ka ng booklet. At ang totoo, bumili ka, nagbigay ka pa! Sobra ka na! Kaya galit sa'yo si Satanas, binasa mo, nagbigay ka pa! Marami pa tuloy nakaalam! Alam niyo mga kapatid, the truth is, kontento na si Satanas na makarating tayo sa langit. Ang pipigilin niya ay yung wag tayong mag-enjoy habang tayo'y papuntang langit. Ang good news ito, basahin mo ang ticket kasama ang pagpapala ng Panginoon papunta sa langit. You don't have to live defeated by sin, sickness, and poverty. Sapagkat lahat ito'y binili at binayaran ni Kristo sa krus ng Kalbaryo, part ito ng ticket. Read it. Ang upuan mo ay wala sa economy class. Binayaran ni Kristo ang ticket mo. Nasa first class. You can enjoy the blessing and the favor of God. Amen. Now, ang tanong ko sa inyo ito. Kung may lalapit sa iyo at magsasabi, Brad, ibigyan kita ng
ticket sa aeroplano. Ano bang gusto mo? First class o economy class? Now, bago kayo sumagot. Libre to. Pinapipili lang kita. Saan mo gusto? First class o economy class? Anong sagot? Taas sa kamay ng gusto sa first class? Alright. Alam nyo kung bakit hindi kayo nahirapan mag-decide? Libre. Bakit po kayo nahihirapan mag-decide? Pagbibilhin, sumahin ninyo, doble ang presyo. Pagka sa economy class, ganito lang, times 2 hanggang times 3 ang business class. Kaya magiging practical ka pa at ka pupunta dyan, dito, parehas din ay ka makakarating. Tama. Pabura ko sa'yo kung ikaw ang bibili. Pero sa ticket na to, hindi ka ang bumili. Binili ito ni Kristo para sa'yo. Amen! Kaya walang lugar dito ang maging practical o practical ka. Practical, libre. Mag-practical ka kung sa iyo, yo. Pero hindi ito sa iyo. Bigay ito ni Kristo sa iyo. Binayaran ito ni Kristo sa iyo. Binayaran niya ng kanyang dugo. So all you have to do is just, thank you. Give me the ticket. The good news is, He has already given you the ticket. Nung naborn again ka, binigay na sa'yo ng Lord ang ticket na ito. Pag hindi mo alam, sapagkat hindi mo binabasa, my people are destroyed for lack of knowledge. Pero pag alam mo, kaya ho alam nyo mga kapatid, takot si Satanas sa mga Kristiyanong alam nila. Kaya yung mga hindi po nila alam, walang problem si Satan. Kasi pinaglalaruan ni Satan ang kanilang kawalan ng kaalaman. That is why knowledge is very important. In this community, we preach on the right side of the cross. Makakarinig kayo ng ganito. Pare-pare sa ikalahat ng simbahang ebanghelico, not exactly. Hindi lahat ng simbahan preach on the right side of the cross. I will show you that some churches preach on the left side of the cross. Pastor Renway, ang pagkakaiba ng left and right. Na pag hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng left and right, malaki na ang problem mo. Iba po ang left, iba po ang right. Right? Yes. Left. Ibang left, ibang right. Now, ang pastor, anong pagkakaiba? Kapag preaching on the left side, yan po yung the law. Ang preaching on the right side, yan po yung grace. Eh pastor, paano ko malalaman kung ang pastor namin ay leftist or rightist? Madali naman malaman ho yan. Ito lang ang sikreto. Kapag ka leftist, ang kanyang preaching ito, do, do, do. Ang lahat ng kanyang sermon ay patungo sa gagawin mo, gagawin mo, gagawin mo. Ang preaching on the right side ay done, done, done. Na pag hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng pagkakaiba ng do sa done, you have a big problem. Now, ano po ang kabaliktaran ng right? You are being smart, ha? Ano? Ang kabaliktaran ng right? Ano ang kabaliktaran ng right? Left. And left is wrong because the opposite of right is wrong. Brothers and sisters, if you preach the left side, you are wrong. The reason why some pastors do not like me, and no problem, I like them. No problem. It's okay. Alam nyo mga batid, it's just okay.
sapagkat ang pinakamahalaga ay mayroon pong magturo ng katotohanan panahon na para malaman natin malaki ang sinakripisyo ni Kristo sa krus at ang lahat ng ito ibinigay sa atin, walang bayad. Let's enjoy what Christ has sacrificed for us all. Amen! Nakapanood na kayo ng film, movie, ng unang bukas ay yung last scene ng movie? Di ba may ganyang director's style na pagbukas ng scene, makita mo agad yung huling tagpo. Tapos biglang pupunta dun sa una. Ang style po na yon ay director's shot. Gusto ng director na makita mo yung dulo para magkaroon ka ng interest panoorin yung buo. Now, ipakikita ko sa inyo yung dulo para at least makita ninyo, and then we will go through the process of learning. Ito yung dulo. This is the last part. Romans 10:4. For Christ is the end of the law. Word for word yan. Christ is the end of the law. For righteousness to everyone who believes. Sinasabi sa atin ang talatang ito, natapos na ang kautusan. Tinapos na ni Kristo. At ano ang palatandaan na ito'y tapos na? Look at the next line. Righteousness to everyone who believes. Nung umiiral pa yung law, righteousness can be achieved by performance. Now that the law has ended, righteousness can be received by believing. Receiving versus achieving, performance versus Christ performance. Now, brothers and sisters, dito po sa bagong kasunduan, sa ilalim po ng biyaya, ang katuwiran ay natatanggap, hindi po pinagsisikapan, hindi ho sa sariling sikap, kundi sa paniniwala. The moment you believe on the Lord Jesus Christ, you are made righteous before God, and that made you entitled to all the blessing that God has freely provided by the cross. That's why you are charito. Amen. Blessed and highly favored. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah. I am refusing the temptation to expound it even more kasi last part yon. Pinakita ko lang sa inyo. Now let's begin. This is the first question. When is the law given? Mahirap naman yatang maghinala ka kung alam mo kung kailan natapos, gayong hindi mo alam kung kailan nagsimula. Kaya bago mo malaman kung kailan natapos, at least at the very least, alam mo kung kailan nagsimula. Kaya tanungin mo iba, kailan nagsimula ang kautusan, hindi nila alam. Kaya hindi rin nila alam na tapos na. Kaya patuloy pa rin nilang ginagamit. Ginagamit pa nila sa congregation and they're preaching it to the congregation because hindi nakarating sa kanila na tapos na ang kautusan. Tapos na. Kasi hindi nila alam kung kailan nagsimula. Kaya meron silang sweeping statement. Lahat eka nang nasa Old Testament under the law. Lahat eka nang nasa New Testament under grace. That's it. Tapos na. Hindi po. We have to find out and learn kung kailan nagsimula para alam natin kung kailan natapos. At least tapos na. Alam natin. Dahil alam natin kung kailan nagsimula. Let's begin. Sa kabuuan ng Bible, meron pong 7 covenants. Pag sinabi niyong covenants, ito po yung agreement ng Diyos at ng tao. Ito po'y 7 sa kabuuan. Ito po ay ang Edenic, Adamic, Noahic, Abrahamic, Mosaic, Davidic, at Messianic. Ang pangkalahatang notion o hinala at kaisipan ng average Christian is that lahat eka ng nasa Old Testament ay under the law, which is very wrong. Hindi po tama yun. Alam niyo po kung bakit? Look at the next slide and you would see that Edenic, Adamic, Noahic, Abrahamic under grace. Tanging ang law ay nandito sa Mosaic, Davidic, at pagdating sa Messianic, grace. So at least alam mo kung saan nagsimula. Nagsimula po ang law sa Mosaic covenant
Kaya mabasa nyo kanina sa John 1:17, ang sabi doon, for the law was given by Moses. So alam nyo ang landmark o signpost. Pag sinabing law, si Moses. Grace and truth came by Jesus Christ. Ang landmark at signpost ng grace ay si Jesus. Two personalities, Moses, the law, Jesus Christ, grace and truth. Maraming salamat po sa inyong pakikipag-aralan sa amin. Ang aralin ay ipagpapatuloy bukas dito sa Radyo EMI Facebook Live. Para sa mga katanungan, mag-PM lang dito sa EMI Facebook. Bago po tayo magpaalam, muli, narito po si Bishop Emi para sa isang paanyaya. Inaanyayahan kita na tanggapin ang Panginoong Jesus sa iyong puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Sumunod ka sa panalangin ito. Panginoong Jesus, ako po'y makasalanan. Hindi ko kayang iligtas ang aking sarili. Ako'y mapapahamak ng hiwalay sa iyo. Ako po'y naniniwala na ikaw ay namatay at muling nabuhay, umakyat sa langit at muling babalik. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking kasalanan. Tinatanggap kita sa aking puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Amen. Malugod po namin kayong inaanyayahan na dumalo sa EMI Sunday Services sa mga oras na 6 a.m., 8 a.m., 10 a.m., 3 p.m., 5 p.m., at 7 p.m. sa EMI Center, NLEX, Valenzuela Exit, Paso de Blas, Valenzuela City. Our worship services are open for all. Para sa karagdagang impormasyon, maaari ninyong i-browse ang EMI Facebook o bisitahin ang aming website www.emi.ph. Si Bishop Emi ay sumulat ng mahigit na 100 booklets. Para po sa karagdagang impormasyon at iba pang mga produkto ng EMI, bisitahin ang Facebook ng Charito Shop at makipag-ugnayan kay Ms. Jam Domingo. At sa aming pagwawakas, muli ang programang Radyo EMI Facebook Live, Tinig ng Biyaya ng Diyos, ay paglilingkod na ginagawa ng Emmanuel Ministry Institute na matatagpuan sa NLEX, Valenzuela Exit, Paso de Blas, Valenzuela City. Para sa karagdagang impormasyon sa gawain ng EMI, maaari ninyong i-browse ang EMI Facebook o bisitahin ang aming website www.emi.ph. Sa pangalan po ng programang Radyo EMI Facebook Live, kasama ng ating tagapagturo, Bishop Emi, ako si Pastora Jo na sa inyo'y nagpapaalala. Tayo'y lumago at magpatuloy sa biyaya ng Diyos.